Ay, eh. Gago. Gagi. Pagal. Yun, what's up guys? Magandang araw. Ang gagawin natin ngayon, mamimingwit tayo ngayong araw dito sa dating spot. Yun, yan. Sama natin Dennis, Panis, tapos cameraman natin yun, si Jabe, tapos ang iyong lingkod Kim, and you're watching Kim's Adventure. So yun, stay tuned. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na yan, tapos pindutin nyo yung bell button para laging updated sa vlog namin. So yun, stay tuned. Jai, eh. Gago. Gagi. Karpagal. Chambana. Mangan talaga tigas ta? Hindi, nakalagarudan. Uy, first touch. Karpa is real. Wow. Kinan na. Karpa, first time ko makakuha. Ay, second pala. Grabe. Picture na no? Ni. Yun. Nice guys. First catch of the day. Okay, ano? Kita mo yun. Baka na lang daw eh. Kita mo muna yung ano mo. Hawak ko. Kuha tayo ng dawis. Tayo makita. Yun o. Tilapia guys. Second catch. Ouch. Ito. Abay mo na abay din. Hindi mo kasi Uy! Daktal. Ito mo, mali mo pa sobra mo. Second catch natin ngayong araw. Tilapia. Hindi ko alam, pero maharap. Nala, nagdakal. Kalarawayan. Ay. Iirin na gun. Panis! Ate mo. Hindi sa kanatan. Ay, sa kanan Kaya yung kanina, yung ano, yung nahulog. Second catch of the day. Bili na lang ako. Ano, wala bang sisigaw dyan? Oh! Sigaw? Okay. Ano mo muna? Tapan mo. Ang laki! Ang laki! Grabe eh! Oh! Grabe si Kuya! Grabe! Ang laki oh! Karpa, tilapia. Tilapia, kala ko karpa. Ang laki! Tilapia. Oh? Lumaban eh. Ang laki oh! Grabe yan oh! Oh, si Kuya nakakuha. Yun! Ang laki! Ito, malaki talaga. Natanggal na Kuya? Oo, tanggal na. Grabe, ang laki oh. Yung ano mo yung kamay mo. Oh, tignan niyo yung kamay niya. Malit pa. Oh, laki. Pids. No Kuya, pids yung pain mo na Kuya. Pids. Oh, yun oh. Yan. Ano yan, pids siya ka-arena. Grabe. Kala ko karpa na, yung bigat eh. Nagulat nga ako ba? Ito, gumagalaw. Solid dito. Ako din, ang dami kong sana nakuha. Kaso, hulog lahat. Hulog. Maliit pa si Manny ito. Nakuha niya. Maliit pa si O Kuya, lagay mo yun sa'yo. Gagawin mo dyan. Mahulog yun. Lagay mo sa'yo. Yan mo. Yan, may kumakain din sa akin. Ano? Lagay mo sa may dabis nyo. Ikaw nakakuha Kuya. Ha? Ikaw nakakuha. Wala naman problema sa akin yan. Luluto pa ata ako ah.
Yan, yun. Shout out kay Kuya. Nanonood na din sa atin yan. Sa kasama natin dito. Ang laki, sayang hindi na video. Laki. You know, bali pa yung ano nyo, yung pamingwit nyo. Yan. Buti pa siya nakakuha. So yun, mamaya ulit. Lapad. Ata, hindi ko yata, bakto nga. Taksil. Solid north. Lalo di ka laala ah. Takto, nagmat kita ah. Tayo nga, tayo nga. Tignan nyo guys, oh yan oh, naka-vlog yan ah. Tignan mo guys. Tignan nyo kung saan napunta yung ano niya. Yung nakuha niya. Oh, andun na oh. Hindi. Oh, paano mo kukunin ngayon yan oh. Oh, alak no. Oh, yan oh, nasa taas. Gawin mo to, biglam. Biglam lang. Oh, kamat lang. Hindi, rampay mo na. Langat, tas ganito na. Kaman na rin. Sit mat gayang. Oo, ito mga gumoy-goy. Dati kasi na umulala. Ibo mo yun. Tumpak. Doktor yan eh. Dapat na. Laki oh. Kita mo na julo nun na eh. Saan ang guy data eh? Pakas na eh. Majitan siya eh. Pwede may isang adbag yan. Pwede kaya. Agdagsin. Kasi di kiniipon. Oh, Di hindi. bulan-bulan yan. Hindi na siya na zero ah. Hindi na siya na zero guys. baka Ito yung naman. karpatin yun. Meron na ka na dyan. Ni Batok Boy, sakala. At nag-isipon ni Bilibot na ito. Binatok-batok na ni... Batok na namin talumpat na, Jem. Lima kami. Lima na kaya. Ha? Ito na nagtalom. Oo na, ako pag-asa. Sumukusungan na eh. Mula ko. Ayun na puti. Dadag ni Makto. Nagkaragsak yan. Kinakasarapang gangarot gago. Kadalamit to. Sanib, tinakalan sanib. Pati napikin na nyo ito yung dapat at tayon? Oo. Yung motor ni Kwa. Dro, kain pa eh. Ito mga matak. Seryoso ko. Kinakalan. Minutan. Halap pa yung bahan. Mangga ng kanan dito. Pagka nasakat na ito, kulata na eh. Ajay, asyak na bisa nga. Hindi naman isang at Ajay ko. Ajay ikas yun ha? Ano kaya? Ito din naragrag. Tama di ko hindi ipot. Di bulan-bulan oray na nagkawin ngayon. Boy, nagpil ko na. Ay, video na yung video. Nagbilog Natagdag ka si Najay pala, tatagdag si Najay. Sakun. Ano? Parang naman. Narasan? Copyright lock niya eh. Copyright niya. Kasi background music. Madim kaming bagay kaya sa... Madim kaming daktalapan na. Madim kaming bagay nang nag-T8. Wala na sounds madim bagay eh. Wala siya kakapot yung background music no. Madim kabit di pa na siya. Sino tinag-instansya. Mga delete ko tapos yan upload ko mo nun. Ay, Kaya nga yung 100 plus na views mo. So magkaya in-re-upload mo? 7 share kaya dyan. Ay! Ito ba na ba? Sige ka man, Andro. Nagsubli ka mo ito eh. Bumalat dyan. Ako ka nataya yun. Ganda. Malas ka. Mas kami ito nga pinaspasa ng pintura. Akin lang ka. Masak pala stress. Nagmaraming kulungan man. Wala! Takol! Uy! Ay! Vlog! Naka-vlog! Oh! Anong katala? Mga katala! Oh!
Chamba yun, Sabala chamba. na, sabala ka lang na. Oh. Chamba yun. Gasong. Makapakig. Ang ina. Sabala ka lang na tilapia. Tilapia. Bulan niya. Tilapia. Pauwi na. Nakatamba pa. Oh my God! Wow! Uy! Gini! Tilmon na yan. Tilmon na yan. Hindi na mauna ko. Nalo. Nyo. Tilmon na. Yun o. Kaya kasama natin yung hipag ko, Ate Lorime. No! Kasama na siya sa vlog. Pa-wash out. Pa-wash out. Ayan o. Do, gamaman natin kami natin na kahit timutan. So yun, pauwi na tayo guys. Akala ko, walang kumakain, inangat ko lang. Tara na, uwi na tayo kako. Meron pala. Dito. Tayo, agoy timutin. Sakto ni, pa-kuan, pa-ibos di. Oh, 2 minutes lang nan. 2 minutes na lang, maubos na yung storage natin. Nakachamba pa. Nakachamba pa. Busog na busog oh, sa pizza oh. Busog na busog. Yun oh. Yun oh. Yan. Ito na yung kuha natin ngayong araw guys. Yan. Dami nga buhos. Gagawa na tayo ng nalalagyan natin yan. Yan oh. Yan. Oh, lalaki. Hindi naman. Yan oh, yan. Ito huli natin ngayong araw. Yan. Ayan, ang laki yan. Ito talaga malaki guys. Ito, sobrang laki na ito. Tingnan nyo yung laki na yun. Ayan o. Laki na. Ayan. Malit pa yung kamay ko. Malapad na yung kamay ko ha. Ayan. Ayan. So yun. Dito na nagtatapos yung vlog natin ngayong araw. Salamat sa panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe yun na yan. Tsaka pindutin nyo yung bell button para lagi updated. Yun. See you next vlog.